Hi guys! Gumawa naman po tayo ng isang klase ng fruit salad na medyo kakaiba sa ating paningin at panlasa. Ito po ay isang Thai style na kung saan ay maalat-alat, manamis-namis at maasim-asim. Season ngayon ng napakarami at iba't ibang klaseng prutas dito sa Thailand katulad ng makopa kaya naman naalala kong gawin ito at i-share sa inyo. Itong ganitong klase ng salad ay lagi namin in-order sa isang restaurant. At sa pampalasa ay tatlong ingredients lang yung kailangan natin. Yung nauna ay palm sugar. Kung wala po kayong mahanap niyan, pwede kayong gumamit ng brown sugar lang. Pero mas masarap sana kung ganyan. Yun namang isa ay hibi na tinatawag natin dyan sa si Pilipinas o dried hipon. Kahit na anong klaseng dried hipon. Ito lang kasi yung available ko ngayon yung ginagamit ko sa pagluluto. Ang pangatlo ay patis kung patis po ng Pilipinas yung ating gagamitin ay medyo dahan-dahan lang sa paglalagay dahil napakaalat ng patis natin kumpara sa patis ng Thailand. So, meron tayong apple. Slice ko lang ng ganyan. Tanggalin yung nasa gitna. wag na nating balatan at slice natin into cube or kahit na mas maliit pa o mas malaki. Depende po sa gusto nyo o kaya nyong kainin. Pero para sa akin, perfect na size ay yung katulad ng ginagawa ko ngayon. So naman ay makopa. Slice lang din natin katulad ng apple kanina. Tanggalin lang natin yung malabulak na texture sa gitna at yung pinakailalim na matigas. Susunod ay bayabas. Ang bayabas dito sa Thailand ay medyo iba kumpara sa bayabas natin. Dahil ito ay crunchy, uh, hindi mabuto, and medyo sweet. May kaunting asim pero hindi ganun kaasim. Kaya perfect din sa salad na ito. Pero kung bayabas sa atin yung gagamitin natin, mas maganda siguro yung klase ng bayabas na malalaki. O yung tinatawag natin guapol. Ayan. Kasi yung native na bayabas ay meron itong flavor o bango. Hindi ko alam kung magmamatch para sa salad na ito. Susunod so, naman ay strawberry. Tatanggalin ko lang yung mga tangkay dahil maliliit yung ating mga strawberry. Hindi ko na po ito i para may kakaibang shape naman sa ating salad. Pero kung malalaking strawberry yung gagamitin nyo, hatiin nyo na lang into 4 parts or 2 parts para naman kasing size ng iba pang mga prutas Susunod ay pinya. Hindi pwedeng mawala ang pinya sa recipe na ito dahil nagbibigay ito ng flavor, bango at maasim-asim na lasa sa ating salad. Itong mga prutas na ginagamit natin ay hinugasan at pinatuyo ko na po kanina. At pakonti-konti lang yung mga nilalagay ko dahil ako lang naman yung kakain sa ginagawa kong salad ngayon. At mamaya, yung mga natitira ay gagawin ko naman para sa aking mga anak at sa aking asawa pagdating nila from work. So, binalatan ko lang yung pinya. Pasensya na at hindi ako masyadong expert sa pagbabalat ng pinya. Kaya naman ganyan yung ginagawa kong paraan. And tatanggalin din natin, of course, yung mga mata. at hiwain lang din po natin into cubes katulad ng iba pang mga prutas. Gagawin na natin yung sauce. Sa isang maliit na bowl, tutunawin ko lang sa kaunting tubig yung ating palm sugar. At maglalagay ako ng mga apat na kutsarang patis. Ulitin ko lang yung patis po dito sa Thailand ay hindi kasing alat ng patis natin dyan sa Pilipinas. At maglalagay din pala tayo ng Thai lime para ma-balance yung tamis at alat nung nilagay nating palm sugar at patis. Ayan, kalahating Thai lime lang. Hindi natin kailangang sobrang asim para lang ma-balance at magkaroon ng lime flavor. Halo-haloin ko lang para mag-combine yung mga ingredients na nilagay natin. Itong susunod kong ilalagay ay optional lang. Kung hindi kayo mahilig sa sibuyas, ay wag nyo nang lagyan. Ako kasi may natikman na ako na may sibuyas at may natikman na rin ako na walang sibuyas. So mahilig ako sa sibuyas kaya naman may sibuyas yung gagawin natin ngayon. Pero sa ibang mga recipe talaga, hindi na sila naglalagay ng sibuyas. At ilalagay na natin ang dried hipon. Hindi ko na nilagay lahat, baka umalat. Dahil maalat-alat, medyo, yung, medyo maalat-alat yung kanilang dried hipon. Ganon na rin yung ating sauce. Hindi ko muna ilalagay lahat. Gusto ko munang ng Tikman kung tama na yung alat or kulang pa. So, hinalo-halo ko muna and then dinikman. At hindi ko na nga inilagay lahat dahil medyo maalat-alat na. At para din masarap papakin. Para hindi tayo mahirapang papakin. So, ready na ang ating salad. I-transfer lang natin sa isang serving plate. Ayan. And you can enjoy it while watching Netflix. Or kapag pagkatapos nyong kumain ng adobo, ganyan, o ng mga pritong maaalat, pwede rin. Pwede itong pang side dish at pwede rin pang papak. Sana ay nagustuhan nyo ang video. Leave your comment kung meron po kayong katanungan. And do subscribe to my channel. And pakibisit na rin po yung aking Facebook page, Mommy Will in Thailand. Yun lang po. Maraming salamat.